Ilang oras din ang inilalaan namin sa paglalakad ni Danica sa tuwing matatapos kaming kumain sa parehong fast food kada linggo. Pabago-bago ang order ko. Parehong meal pa rin ang in-order niya tuwing linggo. Kaya hindi na ako nakapagbigil itanong kung bakit iyon at iyon na lang palagi ang in-order niya sa tuwing magkikita kami. Iyon ang ika-apat na linggo ng pagkikita namin. Ayaw mo bang kumain sa iba? Pagbasag ko sa katahimikan na namamagitan sa aming dalawa. Noong araw na iyon, notebook lang ang inilabas niya sa bag. Pinagpapalit-palit niya ang pagsubo ng tempura at kanin, paglagok sa pineapple juice, pagsusulat sa maliit na notebook na dala niya. Ayaw ko. Mas okay na sa akin dito dahil konti lang ang kumakain. Inikot ko ang paningin ko sa loob. Kakaunti nga lang talaga ang kumakain kahit linggo. May mga taong pinagtitinginan pa rin kami katulad ng dati. Kung sa akin ba nakatingin ang mga tao, hindi ko alam. Pero nagtataka na ako paminsan-minsan, lalo na tuwing napapansin kong si Danica lang talaga ang tinitingnan ng mga kumakain sa restaurant. Sigurado kang ayaw mo sa iba? Ayoko talaga. Pagkatapos ay gumagat siya sa kinakaing tempura. Sumubo ng kanin. Pagkatapos, uminom ng pineapple juice. Binasa ng juice ang bandang itaas ng labi niya. Pinagpapalit-palit ko ang pagkain sa kalamares at kanin at pagtitig sa kanya. Iinom ako ng iced tea. Titig ulit na parabang natural na paraan na lang namin ng paghuhulihan. Wala nung pagkailang. Noong linggong iyon, mas matagal naming tinititigan ang isa't isa. Walang nagbababa ng tingin para sumubo ng pagkain. Katahimikan ang nangingibabaw sa aming dalawa. Habang tinitingnan ko ang mga mata ni Danica ay napapansin ko namang nananatili doon ang lungkot. Ang mga hiwaga ng lungkot na nagtatago doon na hindi ko magagawang masagot kahit kailan. Nakikita kong sa tuwing tinitingnan niya ako, sinasabay niya rin ang pag-aral o pagkabisado sa mga galaw ng mata ko, kung paano ako tumitig at kung paano kabilis mag-iwas. Sumusulat siya sa notebook habang nakatingin sa akin. Alam mo, may sinsulat akong bagong story ngayon. Pagmamayabang niyang sabi. Natapos mo na ba yung Encanto Bomba Agency? Tapos na ang kanin at ulam ko sa plato nang magsalita siya. Ganun rin ang kay Danica. Mga inumin na lang namin ang natitirang may laman sa mesa. I don't like finishing it. Bakit naman? Sayang kung hindi mo tatapusin. Darating ang araw na hindi na namin pag-uusapan pa ang tungkol sa Encanto Bomba Agency. Kung bakit hindi na namin napag-uusapan, hindi ko na malalaman pa. Hindi na rin malalaman nang nagbabasa ng kwentong to. Gusto ko lang magsulat muna ng iba pang story. May ending ka na ba dyan sa bagong kwentong isusulat mo? Pagtatanong ko, humigop ako sa iced tea. Pag-iling lang ang sagot niya. Isip ka na lang muna ng ending. Tinitigan ko siya sa mata. May hinahanap akong bagay na hindi ko makita. I think about it later na lang. Humigop siya sa pineapple juice. Nang maubos namin ang pagkain, ay itinago na niya ang notebook sa bag na dinadala niya tuwing linggo. Walang umimik sa amin hanggang sa mapunta kami sa ground floor ng mall. Uuwi ka na ba? Pagtatanong niya. Nope. Lakad na muna tayo. Tulad ng dati. Tulad ng dati? Para matunawan? Inunahan ko siya palabas ng mall. Kumuha siya ng dalawang stick ng Yossi ng Marlboro. Nagsindi. Inabot niya sa akin ang isa. Kasunod ng lighter. Alam mo, Jules, minsan iniisip ko kung call ko ba talaga yung pagsusulat o ginagawa ko lang siya out of boredom. Bulalas niya habang naglalakad kami. Hawak niya sa pagitan ng hintuturo at hinlalato
ang yosing nababawasan pa lang ng kaunti. Iniiwan ulit ng mga paa namin ang mall. Nagtungo kami sa waiting shed sa harap ng Shopwise. Katahimikan lang ang naisagot ko sa sinabi ni Danica. Ano ba naman kasi ang masasabi ko sa ganong pagkakataon kung hindi naman ako nagsusulat? Hinayaan ko siyang magsalita. Nagpapalit-palit ang pagbuga namin ng usok at paghit-hit ng sigarilyo. Parang gusto ko nang tumigil minsan. Bumuga siya ng makapal na usok ng sigarilyo. Kasi diba, nasabi ko na sa'yo before na walang ending ang karamihan sa mga nasusulat ko. Kung meron man, palagi kong naiisip na rush or crappy, sort of patapon. Nag-isip ako saglit. Ayoko namang sabihin kay Danica na siguro nga dapat tumigil na siya sa pagsusulat kung puro simula lang ang nagagawa niya. Dahil malamang sa malamang, nagsasayang lang siya ng oras sa mga bagay na sinisimulan pero hindi tinatapos. Nasa kalagitnaan na ako ng pagkaubos ng unang steak nang pumasok sa isip ko ang isang tanong na pareho naming ikinagulat. Bakit kaya hindi mo subukang isulat ang kwento nating dalawa? Pwede, but I want to write something unusual. Gusto kong basagin yung barrier ng cliché na panulat. Bumuga siya ng ulap ng usok. Saka, wala pa naman tayong ending, di ba? Simula lang din ang meron tayo. Hindi rin natin alam kung nasa gitna ba tayo. You know what? Hindi naman kasi non-linear ang buhay ng tao. Kung tatanungin mo ko, sasabihin ko sa'yo na parang napaka-formulated na ng buhay. Nagsisimula sa pagsilang, palaging nagtatapos sa kamatayan. Interesante nga lang ang gitna at katakot-takot ang pag-aabang sa kamatayan. Boring ang pagkapanganak dahil hindi natin mismong nasasaksihan kung paano tayo naisilang. Nasa gitna kasi iyon ang buhay ng iba sa mga magulang. Kaya syempre, exciting para sa kanila at katakot-takot naman para sa mga asawa dahil may mga nagbibigay ng buhay pero namamatay din pagkatapos. Muli nang magkatitigan kami, nakita ko na naman ang lungkot sa mga mata niya. Ang dami nitong sinabi, hindi naman yung mismong kwento natin ang isusulat mo. Ibahin mo yung ending, bigla mo akong tanggalin sa kwento. Cliché. Kumuha siya ng panibagong stick sa kahan ng Malboro. Patayin mo kaya ako, para tragic. Mas lalong cliché. Nakangiti niyang sabi. Malakas ang hangin noon. Nililipad ang buhok niyang hanggang batok. Pero hindi ko man lang masulyapan ang tenga niya. Natawa pa ako sa pag-iisip na baka walang tenga si Danica. Gawin mo kayang parang na-virus ako nung nagpunta ako sa Bulalakaw dun sa may Metropolis. Sinindihan niya ang bagong stick gamit ang yosi kong paubos na. Anong sabi mo? Hindi niya siguro narinig dahil sa lakas ng mga busina ng mga sasakyang nagdaraan. Tiningnan ko ang relos. 7:00 na pala. Rush hour kaya traffic. Hindi ko na inulit ang tanong tungkol sa Bulalakaw. Hindi na rin pinaulit ni Danica. May iba lang ako, paunang sabi ko. Papa mo ba yung nasa profile picture mo? Sira! Hindi ko father yun. You really don't know him? Nakangiti niyang sabi. Itinapon niya ang ikalawang stick niya ng mga lahati. Si Haruki Murakami yun. Haruki ano? Nilakasan ko ang boses ko para mas magkaintindihan kami. Murakami. Pinagpagan niya ng dalawang kamay ang pantalon para masigurong walang kumapit na upos. Magaling sumulat yun. Isa sa mga favorite writer ko. Ah. Yun lang ang nasabi ko dahil hindi ko naman kilala ang tinutukoy niya. Pagkatapos, pinatay ko ang upos sa pamamagitan ng pagdikdik nito sa bakal ng waiting shed. Tumayo na kaming dalawa ni Danica at sumakay ng jeep papuntang sukat. Pagkatapos, jeep papuntang Alabang.
Pagdating sa harap ng motel, binuksan niya ang pintuan na palagi niyang ginagawa. Sabay kaming pumasok sa pintuan ng motel. At sa hindi ko malamang takbo ng mga pangyayari, palagi at palaging si Danica ang nakikipag-usap sa receptionist. Katulad ng unang pagtatalik namin, hindi nawawala ang pagkasabik namin sa isa't isa. Mabilis rin ang nangyayaring pagtatalik namin, katulad noong naunang dalawang linggo. Siya ang nagbabayad sa kinakain namin at sa kwartong nirarentahan namin ng 12 oras. Mabilis pa rin ang pangyayari. Ako lang ang nakakaraos sa aming dalawa. Parati niya namang sinasabing ayos lang. Makakatulog kaming dalawa. Kung sino ang nauna, hindi ko na alam. Malilimutan kong sulyapan ng tenga niya bago matulog o habang nagtitalik kami. Tititigan ko siya sa mata bago magsimula at pagkatapos. Hindi nawawala ang lungkot sa mga mata niya. Nung gabing iyon, may 4 na bagay siyang sinabi sa akin na hindi namin dapat gawin. Una, bawal humalik dahil hindi naman kami magkasintahan. Pangalawa, bawal maghawak kamay sa parehong kadahilanan. O baka nakalimutan niya lang sabihin ito nung una naming hawakan ng kamay ng isa't isa. Pangatlo, bawal ma-in-love. At ang huli, bawal magtanong ng kahit anong impormasyon. Maganda na raw na pangalan lang ang alam namin sa isa't isa. Gumising ulit kami nung umagang iyon nang hubot-hubad at magkayakap. Uuwi kaming magkahiwalay na parang walang nangyari. Hindi ko makikita ang tenga niya. Maaalala ko ang tanong tungkol sa bulalakaw na hindi niya narinig. At makakalimutan kong itanong kung may boyfriend ba siya. Kasalukuyan pa rin pong pinaghahanap ang ilan sa mga taong lumapit sa Bulalakaw na sumira sa kalahati ng Metropolis kamakailan. Sa mga nakakakilala po sa mga taong ito, maaari lamang pong ipagbigay alam o itawag sa numerong lumalabas sa ibaba. Iyon ang nadatnan kong balita sa TV nang buksan ko ito isang 6:00 ng hapon. Pinatay ko agad ang TV gamit ang remote control pagkatapos. Hindi kasama ang mukha ko sa mga taong ipinakita sa TV. At kung kasama man ako, hinding-hindi rin naman ako pupunta dahil ayaw kong maging human love rat. Nang pumasok ako ng banyo para maligo, napansin kong parang may maliliit na butlig ang tumubo sa kanang bahagi ng tagiliran ko. Mga kulay ube halayang butlig na pumipintig-pintig ng mabagal. Parang naghihintay lang na makawala sa balat ko. Kinapa ko ng dahan-dahan ang mga butlig. Tumigil ang mahihinang pintig na parabang nagtago ang kung anuman ang naroon sa loob. Naghintay ako ng ilang minuto para masigurado kong totoo nga na gumagalaw ang mga butlig na kasinlaki ng pamintang buo. Imahinasyon ko lang siguro ang lahat. Dala na rin ng balita sa TV. Hindi ko pinansin ang butlig. Naligo ako nang iniisip si Danica at ang paparating ni Linggo. Nagising na lang ako ng 3:00 ng madaling araw dahil sa impit na pag-iyak na nangingibabaw sa kwarto kung nasaan ako nakahiga. Naalala ko bigla yung tungkol sa nabasa ko tungkol sa oras na 3:00. Devil's hour daw, kaya kinilabutan ako. Babangon na sana ako nang maalala kong hindi pala sa kwarto ng sarili kong bahay ako naroroon. Ang dahilan, wala ang mga poster ng mga anime na nakadikit sa pader. Parang napakalawak ng pader ng motel. Kahit hindi ganun kalawak ang inaabot ng sinag ng nagmumula sa lampshade na nakapatong sa maliit na mesa. Habang iniisip ko kung demonyo nga talaga ang umiiyak, pumasok sa isip ko na parang pantay lang ang lawak ng sakop ng liwanag at dilim. Hinahati ang kwarto
kaya hindi masyadong madilim. Si Danica nga ang umiiyak. Nalaman ko nang tumingala ako sa kaliwang bahagi ng kama kung saan siya nakaupo. Inuupuan niya ang unan niya. Gusto ko sanang sabihin na huwag niyang upuan ang unan dahil baka magkapigsa siya. Pero parang bumara ang lalamunan ko nang mapansin kong tumahimik siya. Napansin siguro niyang gising na ako. Nayuko lang si Danica at yakap-yakap ang tuhod. Nagmumukmok na parang picture ng fetus sa mga science textbook nung high school ako. Na minsan kong ginawang biro sa teacher ko. Ang sabi ko, kaya ganun ang itsura ng fetus dahil nagmumukmok sila at natatakot na ipanganak. Parang nagtatampo sa mundo o sa mga magulang. Kako. Bumangon ako at tumakbay kay Danica. Sinubukan ko siyang patahanin sa pamamagitan ng paghaplo sa likod niya. Ngunit parang hindi niya nararamdaman ang kagustuhan kong patahanin siya. Nung mga oras na yon, kung saan naghahati ang liwanag at dilim na humahaplo sa kulay bond paper na balat ni Danica, inisip kong maganda siya kahit ano pa ang kulay ng paligid. Yakap ko na si Danica nang maramdaman ko ang panginginig ng katawan niya. Wala sa aming nagsasalita. Inalis niya ang kamay kong nakayakap sa kanya. Bakit? Tanong ko. Nothing. It's just... Nagpapalit-palit ang singhot niya at pagsinok. Hindi lang ako makapaniwala. Na ibinigay ko sa hindi ko naman gaano kakilala yung virginity ko. Pinunasan niya ang pisngi ng kumot na kinuha niya mula sa paanan. Sa hindi ko mahal. O baka mahal mo naman ako. Gusto ko sanang sabihin. Ako ba? Katulad ng ginawa kong kilos sa pagpapatahan kay Danica, matipid din ang mga salitang binitawan ko dahil hindi ko alam kung paanong magsalita sa ganung pagkakataon. Sino pa kaya? Yamot ang boses niya. Iniunat ni Danica ang legs niya para gamitin ang mga daliri ng paa sa paghila sa kumot ng hinagis niya kanina pagkatapos magpunas ng mukha. Tinakipan niya ang katawang wala pa rin saplot. Virgin din naman ako nung nag-sex tayo. Di quits lang. Virginin mo ang butas ng ilong mo. Nag-iba ang tono ng boses niya. Parang nagpipigil ng pagtawa. Pero seryoso. Humila ako ng kapiraso ng kumot sa paanan ni Danica at ikinumot sa katawan kong noon lang naramdaman ang lamig na ibinubuga ng aircon. Nagsusumiksik sa balat ang lamig. Bakit ka nga kasi umiiyak? Ang slow mo talaga, Jules. Ha? Napalakas ang boses ko. Tinamaan ng kaunting liwanag ang mukha niya nang tanggalin ko ang unan sa likod ko at sumandal sa headboard ng kama. Nakita kong tinitingnan ako ni Danica o baka ang lampshade ang tinitingnan niya. Bakit na naman ako naging slow? Sira, I'm crying dahil kinuha mo yung virginity ko. Bakit ngayon lang? Ang totoo niyan, noong oras na yon, nagtataka talaga ako kung bakit sa dinami-dami ng linggo, noon lang binanggit ni Danica ang tungkol sa ganong bagay. O kung bakit noon lang talaga siya umiyak. O kung noon ko lang ba talagang napansin ang pag-iyak niya? Napakaraming tanong sa isip ko nung madaling araw na yon. Katulad na lang kung noong araw lang ba talaga noon umiyak si Danica o matagal na siyang umiyak ng palihim kapag mahimbing ang tulog ko. Ngayon ko lang na feel umiyak eh. Saka ayoko namang maruin yung mga momentum ng mga first time natin, no? Natawa ako ng mahina. Wala na akong sinabi pagkatapos ipaliwanag ni Danica ang dahilan kung bakit siya umiiyak. Una siyang bumalik noon sa pagkakahiga. At bago ko pa man ihiga ang katawan ko sa kama,
Natuklasan ko ang mga bagong bagay sa lumang kwartong madalas pangyarihan ng hindi mabilang ng mga hiwaga. Naggalat ang mga parte ng cellphone ni Danica. Magkakalayo ang agwat ng back cover, baterya at SIM card. May mga nilamukos na papel ang nagkalat sa sahig. Nang lingunin ko ang lampshade para patayin ang ilaw, nakita ko ang isa pang bagay na noon lang din nangyari. Unang beses na napuno ang ashtray ng filter at abo. Kahit hindi ko sinabayan si Danica sa pagsisigarilyo, hindi na siya gumalaw o nagsalita man lang nang umimik ako. Natapos mo na ba yung bagong kwentong sinusulat mo? Pinatay ko ang lampshade. Napuno ng dilim ang kwarto. Katahimikan lang ang nakuha kong sagot.